Ako si Eugene Herona, 19 years old. Nag-aaral sa Lanpin National High School. Grade 12 years. Nasa bahay ang aking girlfriend. At nagtatrabaho ako sa farm. Paano naman nag-start yung love story niyo ng girlfriend mo? Nagkakilala kami sa Facebook. Nag-chat kami na yun. Mga 3 years na kami nun bago siya nabuntis. Tapos, nung nabuntis siya, pumunta akong Laguna, nagtrabaho sa trucking. Tapos, yun. Mahirap pagsabihin yung school tsaka trabaho. Kasi pag nasa school ako, di ako nakakapag-anak buhay para sa baby ko. Pambili ng gatas. Ano naman ang mga naging inspirasyon mo sa buhay para magpatuloy? Ang mag-ina ko kasi silang nagbibigay lakas para sa akin. Para magpatuloy sa mga ginagawa ko kasi mahal na mahal ko sila. May mga pinagsisisihan ka ba sa mga naging desisyon mo? Wala kasi alam ko sa sarili ko, mahal ko kung anong meron ako ngayon. Kumusta naman po si Eugene bilang anak? Bilang anak, pangalawa sa panganay ko, well-trained silang lahat sa trabahong bahay. Pag iniwan ko sila, alam lahat nilang ginagawa nila. Para kung sakaling wala kami nila papa nila, mga malilit nilang kapatid, kaya nilang ihanda mga pagkain nila. Mga pangangailangan sa loob ng bahay, ganun. Bilang tatay, responsable din siya kasi ito nga, kailangan niyang bilhan tong anak niya ng mga gatas, diaper, vitamins. Tatrabaho siya pag may inaalok sa kanya, hindi siya namimili. Lahat, kahit anong klaseng trabaho, basta lang kumita. Ganun. Hindi siya namimili ng trabaho. Tsaka sa gabi rin, nagbabantay siya. Kasi ang araw nito, gabi. Lalaro siya sa gabi. Kumusta naman si Eugene bilang kaibigan? Okay naman siya maging kaibigan. Tahimik minsan, masayahin, at maresponsibilidad sa pamilya. Napapakita namin ang pagmamahal namin kay Eugene kahit nung wala pa siyang asawa, wala pa silang anak. Supportive kami sa kahit anong gusto niya sa buhay. Dito lang kami para mag-guide kung sakaling mali yung ginagawa nila. Ano pong message niyo po sa isa't isa? Eugene, alam ko, maaga kang nag-asawa. We'll always support kahit anong sa buhay. Tandaan mo, mahal ka namin. Thank you, Ma, dahil nandyan ka lagi para sa akin. Para sa amin ng apo mo. Yun lang. Ang katumbas ng pagmahal ko sa kanila, kaya ko pong gawin ng lahat para maging masaya lang sila.